Tinatago ka ba? Yung tipong hindi ka ipinakikilala sa mga magulang niya, hindi ka ipinakikilala sa mga kamag-anak niya, hindi ka ipinakikilala sa anak niya. Oh, bakit ka nga naman kasi papakilala sa asawa niya? Well, yung top secret sharer natin kagabi, ganon ang naging sitwasyon. Kaya naman, balikan natin ang naganap sa top secret. O, sandali lang. Ano ang top secret mo? Hindi ko po alam kung naging kabit or hindi. Ako po. Una ko po lang po siya nakita. Gustuhan ko na po siya. Then, nagkausap po kami. Inamin niya po sa akin na may anak siya. Pero, sabi niya, wala na sila nung ex-live-in partner niya. Naging kami po. Inisto ko yung girl. Nagulat po ako kasi cover pa yun po niya yung boy silang magkapamilya. Sinadya ko po talagang i-like yung mga post niya nung babae. Bali po, umuwi po yung boyfriend ko doon sa ex niya para daw po sa anak niya. Hindi ko po lagi nakokontak yung boyfriend ko tuwing umuwi po siya doon. Parang tinatago po ako. Nalaman nung girl na may relasyon kami, kinata ko. Sila pa daw na hindi totoong hiwalay na sila. May anak daw po sila. Sabi po ng boyfriend ko, wag ko na daw pong replyan. Kumbaga, hayaan ko daw po siya na daw po yung gumawa ng paraan. Kasi wala naman daw po sila, para naman daw po sa bata. Pag ikaw ba yung babae, maniniwala ka dun sa lalaki? Yung maniniwala dun sa lalaki, abay, napakatalino. Sinabi na nung babae na hindi pa kami hawalay. Tapos maniniwala ka dun sa lalaki na talagang hiwalay na sila. Ano ba talaga? Kaya kung single ka, hanap ka na lang din talaga ng isang taong single na tulad mo. There are so many fishes in the sea. Yun ang sabi nila. Ang daming mga isda sa dagat. Yung iba nga lang, mukhang syokoy. Charot with harot. Pero kung mukhang syokoy, tapos faithful naman, loyal naman, di nagsisinungaling sa'yo, bakit naman hindi mo yun papatulan, diba? Kasi kung ako yun, hindi naman talaga. Charot with harot. Siyempre, iisipin ko din naman yung anak ko, no? De, charot lang, Widarot. Gusto ko dun sa mga lalaki yung sasabihin nila na hindi man kita mabigyan ng magandang buhay, at least kaya naman kitang bigyan ng magandang lahi. Ganon. De, pero syempre, iba pa rin yung masayang klase ng pagsasama. At matatagpuan mo yan sa isang lalaki na tapat at totoo sa iyo. Hindi nagtatago at hindi nagsisinungaling sa iyo. Kaya kapag natagpuan mo yung lalaking ganyan sa buhay mo na sinungaling, huwag ka nang magtagal dyan. Tumakbo ka, papalayo. Huwag mo nang idikit yung sarili mo dyan. Sasakit lang ang ulo mo, tapos mababaliw ka pa. Kaya tingnan mo, may mga ibang lalaki, sasabihin nila na kapag naghiwalay sila ng babae, kasi baliw yun eh. Gaganon. Hello, sino kayang hindi mababaliw kung ikaw yung nagiging karelasyon? Dami mong kasinungalingan, oy! Charot. Anyway, alas 9 ng gabi. Hanggang hating gabi tayo magsasama. Kapiling ang Basa Princess ng Love Radio. DJ Rocky Tayrat. Ngayong gabi, samahan mo ako sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Eto na po, ang patikaw ng DJ Rocky's Secret Files.
May nangyari sa amin ng first cousin ko. Uy, bakit naman naganap yung bagay na iyon? Sa pinsan mo pa? Sa bagay, may iba ko nababalitaan. Na pinsan nila, karelasyon nila. Pero nabasa ko lang to dun sa secret file dati. At hindi ko rin mahagap kung bakit, paano nangyari. Magkakilala ba kayo talagang tunay? O iba lang ba talaga yung naramdaman ninyo sa isa't isa? Paano nangyari at nagkakainlaban ng magpinsan? Abangan po natin yan sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin ang inyong Basta Princess DJ Rocky Terra. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang DJ Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files.